nakakatulog. So sabi ko, if I will continue ini, magbubuhat-buhat ako. Tada ko lang kung mauubos ko ini. Ano ako ini, antidepressant na bulo. Hanggang sa ining circle. Ini pong mga ini, para po sa kuya, dahil po naging marathon. Aram po ninduan sa rupo kayo, kantidad 80 pesos. Ini pang pagkaturok, sangga po, ining saro, 90 pesos. Konsumo po ako 200 to 300 ang konsumo pesos a day sa bulong ninyo. Kaya lang po, dahil po nararakan na pag nadidepress po, pag kita magulugon sa payo, nagdaro ako tigbabarin na pagsigi kong kaiisip, tulog na halos nag-aararap masama ko kaya para paday ko po ara magiging ko. Then mga di po ako sa Diyos sa kang June 1. So katrabaho ko sa LDU Kamali. Nagtarama ko. Sabi ko bro, dahil ko naaram kung sa'yo na kumako-ibol. Kasi po ining sa room box na yun, 8,000 lang sa room 100 pieces kayo. Maliban pa po dyan, kaya kuhan ko pa po yun. Sabi ko kato sa katrabaho ko, sa'yo na naman doon kumako-kwarta. Pangbakal kinamagul. Sabi ka po ni Junel sa kuya, bro, ini istingon ko. Tinawanan niya po ako, ini produkto kang Miracle Health Corporation. Ini lang po ang pigiinom ko. Kaya pirmi na po ako kani Igwadig di sa bangko. Sabi po sa kuya ka to ni Junel na katrabaho ko, testingon mo ngayon bro. Pinot na ginibo ko po kani 2 times a day ko. Sa room Mega 8 at Mega 1 sa aga, sa hugtong, sa bangko. Several months ago, at ang sabi niya sa akin, mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney. At sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Mega 1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss G. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss J, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yung pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Rimberan, taga Pakatay Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka po sa Mega 1 kay Dr. po kasi nung ano po ako na hospital po ako tapos pumunta po ako sa kanya na po ako ng Mega 1 tapos hindi po ako na dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mataas po hindi agad ako na CT scan pero nung uminom po ako ng Mega 1 bumaba na po saka ako na CT scan. Tapos, po ako na operahan. Na-operahan din po ako, pero nagpapasalamat po ako kasi nung binayopsi po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya, tuwa po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. Mega 1 po kay Dr. Dito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng po. Nangyari po sa buhay ko. Yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat po talaga. Nakilala ko po siya at saka ano may gawin po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joey Betito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss J, at sinasabi ko bayaban ka kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po. Middle name pala bayaban. Bira na nga pala. Okay, so yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si J ay medyo matagal na rin natin nakilala. At yun nga po, nalalaman din tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney.
Dahil nga po, nung uminom siya, nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating Miguan. So, Merry Christmas, J, and congratulations. At hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Maraming salamat. Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Andito po sa atin si Nanay Carmen Gonzales. Ito po ay taga Arimbay, Legazpi City, pero ang pamilya niya talaga from Ligao, Apio Duran. At siya po ay pumunta dito ni tatay several months ago na may mga health concern. Nanay Carmen, pakikwento po ninyo sa amin kung ano po ang mga karamdaman ninyo, lalong-lalo si tatay, at kailan kayo uminom ng Amazing 4 at ano po ang nangyari, ano po ang magandang nangyari sa inyong pag-inom ng ating mga produktong natural. Ay, ako ang masasabi ko, talagang the best ang produkto ni Doc Joey Ditito. Doc Joey Ditito. Kasi yung mister ko, nagdigdi at nagpabulong. Iyong nagkonsulta tungkol sa mga karamdaman ni tatay. Ano po nga ang mga karamdaman ni tatay? May Diabetes. May sugar. Sugar. May high blood. May high blood. Tapos may problema sa lungs. May katarata. Tapos yung tuhod. May arthritis. At pag umutot, pag nag-atot siya, is kahit mabataon pa. mabataon. Ngunyan dahin ang parang, maski nagkakab kami sa mga Wala na. Wala nang amo. Ilang linggo, ilang buwan na nakita mo, nanay, na mayroong malaking pagbabago kay tatay nung uminom ng ating mga produkto? 20, okay, dahin nga ning kuya, Dahing 3 months? dahin 3 months, 1 month lang. Oo. 1 month lang, may magayunang nangyari na. Nangyari sa iya. Marisakot mo niyan, nag-ano pa kami kan, ano ito, bulong digdikidog. Megawan. Oo, Tapos dati Amazing 4. kami simpo, Dahil sa na-address yung karamdaman sa sugar, sa high blood, sa blood. so arthritis, na-address, sa lungs ay gumanda na. Patay ngayon, so kanyang pag-utot ay mabango na. Wala nang amoy. Grabe, so phenomenal. Ano po masasabi mo, nanay, sa mga nakikinig? Kaya kamong may mga karamdaman, magdigdisa na kami kay Doc Joey Ditito. Tani yun ang mga bulong na talagang imported, talagang Aprobado. Kaya Na nakakatulong. sa kalusugan. Wala pang side effect kasi natural. Wala side effect pa na kasi natural. Yeah, dahil sa natural. Okay. So ikaw, nanay, umiinom ka na rin ngayon. Ano iniinom mo? Itong kape. Yung kape naman, Migay Coffee. Sa kanyang green tea. Okay, yun ang iniinom mo naman dito sa atin. Yun naman ang tikin. So, nanay, maraming salamat. God bless and long life. Okay. Salamat. Okay po. Yan po si Nanay Gonzales, ang asawa niya, pinsambo po ni Mayor Gonzales ng Ligao City. Yan. Mga ano lang po ito, low profile, pero ito yung mga yamanin. Sana. Sige, regards nanay kitatay. God bless po. God bless. Salamat po, Lord. Thank you. Sige, amen. Magandang umaga po, mga minamahal naming nanonood sa amin ngayon ay andito po si Madam Cherry, taga Maslog, Legazpi City, na siya po ay ang kanyang asawa dati ay na-stroke noong 2021 at hindi na po makalakad. Talagang grabe ang sakripisyo nito ni Madam. At siya po ay uminom ng Amazing 4 during the time hanggang sa
yung kanya pong wheelchair ay bininta na sa akin at para makabili po ng ating mga amazing products. Ikwento mo, madam, kasi sabi niya ngayon, yung kanyang asawa po dati, hirap na hirap sila. Ngayon po ay nagmumotor na, nag-drive na ng motor. So it's amazing kasi ngayon bumalik siya at bumili po ng ating mga produkto. So madam, kwento po ninyo sa ating mga nanonood yung nangyari po sa inyong asawa. Last 2021 po, Dok, inatake ang asawa ko. So, dinala namin sa ospital at nung ilabas ay totally stroke na talaga. Talagang hindi na makalakad. Hindi na siya makalakad. Nakahiga na lang sa tama. Tapos nung nangyari ay may reseta sa kanyang pitong Gamot. na hindi naman sa kanya talaga Tumatalab. Sabi niya, alisin mo na itong mga gamot sa akin kasi hindi na talaga ako Hindi niya kaya. Hindi, wala na talaga ako Pag-asa. nararamdaman na pag-asa. Sabi ko, ano naman ang gagawin ko? Sabi niya, hanapan mo ako ng magandang gamot para naman gusto ko pa mabuhay. Kaya na-invite ako ni Mrs. Olimpo. Oh, Miss Olimpo na yung anak niya. Na yung anak na niya natulungan daw, natin kasi nagkaroon kung may ng cancer. leukemia, Opo. yung anak Oo, niyang na- dalagita, nagkikimo. na. Sabi ko, inanap ko yung office mo. Nakalata ko, alam mo ba, doon pa sa may DCGB. Opo. So, hinanap ko ang makalipat dito sa Albay, sa may tapat na Bangko Sentral. Bangko Sentral. So, dito na ako nagbili ng gamot sa'yo. So, ngayon, nung nakabili ako ng gamot, dahil meron pa ako ng budget, nasa Lucia ko siya. So, uminom siya ng Mega 1 noon. Naubos na, naubos na yung isang box. May pagbabago agad. Nakalakad siya. Nakatayo na siya. Tapos nawala yung mga manas niya. So ngayon, So ilang linggo po yun, ilang buwan bago siya nakatayo? nakalakad? madali lang. Mga isang buwan lang. Mahigit isang buwan. Mahigit isang buwan lang. Oo, mahigit Na isang dati buwan. ay nakahiga na lang sa kama, ngayon nakatayo. Oo, madali lang makaskas yun. Makaskason. Kaya nung naubos Nung yun, naubos na yun, sabi ko, wala na akong pambili. Dapat i-continuous natin. Sabi ko, kausapin ko na lang si Doc Joey na ano kaya kung nakatayo ka na, limalim ka na, nakalakad ka na, wala nang gagamit ng wheelchair mo, ibalik ko na lang yung gamit para continuous yung patno. kaya pala sabi mo sa akin noon, o Doc Joey, pwede bang wheelchair to, ibenta ko sa iyo, at ibili ko ng itong mga produkto mong natural na nakatulong sa iyong asawa. Sabi ko naman, para tuloy-tuloy nga ang paggaling, okay. So, nung pinainom mo siya noong mga produkto natin, ano nangyari? Tuluyan siyang Tuluyan gumaling. siya gumaling sa, Praise God. sa ngayon, nagmumotor na siya. Jesus, praise God, hallelujah. Nakakatulong na siya sa akin sa pagsain, Yes. Kaso, syempre matanda na siya ngayon. No. Yung ugali niya na naman. Ay, hayaan mo na Gagaputin yan. natin. Hayaan mo na yan. Yung ugali na So, naman. ano pong masasabi mo sa ating mga Maraming produkto? salamat at talagang amazing. Amazing talaga. Products. Ngayon, eto, bumalik ako kay doktor Oo. para bumili naman ako, nagkonsulta naman ako kasi Para sa iyo bumalik naman. na naman yung aking hyperacidity dahil stress na nga ako Okay. sa sobra na naman ang kanyang Kaya relax siya. Laging magdasal tayo sa Opo, Panginoon. opo. Positive attitude. At ito mga produkto natin na nakatulong. Opo. So ano po masasabi ninyo, madam, sa mga nanonood sa atin ngayon? Doon sa mga nanonood at hindi pa nagsubok na bumili ng gamot ng Amazing Treo at saka Amazing 4, Mega 1 at saka lahat ng produkto. Subukan nyo na kasi hindi kayo magsisisi. Talagang may pagbabago, Very, very may ako nga ito, tingnan mo, masakit ang aking katawan at saka ang tiyan ko. Ito, nag-try ako ng green tea. Okay. Naramdaman ko parang nawala na yung hapdi ng aking bituka. Yeah. Kaya lahat ng mga hindi pa nakapag-try ng gamot ng Amazing Treo, punta na lang kayo dito kay Doc Joey Bitito sa tapat ng Central Bank. At mabait si Doktor kung kulang ang inyong budget. Pwede nyo na lang kausapin. Hinganan nyo na lang ng discount. Kasi ako nga, ito, nag-avail ako ng discount. So, kung gusto nyo mag-member,
pwede. So maraming salamat, Dok. So, thank you so much, Madam. Talagang Salamat. God is good. God talagang gumagalaw siya para matulungan ang ating mga pasyente. Kasi ang sinasabi ko parati, ang ating Panginoong buhay ang gumagawa para po tayo matulungan. Maraming salamat. At ginagamit lang po ang ating amazing products, ang amazing po na yan. So salamat. Hopefully si Sir ay tuloy-tuloy ang pagaling. Tuloy-tuloy magkapagkamo magdandahan lang pag-drive ng motor. At kayo naman sana po ay lalo tayong lumawi ang buhay. God bless po and good day. Salamat. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Miss School of the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag-2020 at siya ngayon po ipinalat tayo na bumalik siya sa Bicol, nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega One, ng Miracle C at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung nagkakilala kami 2019 yun o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing 4, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, meron akong migraine, meron akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka-ano ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing 4 dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing 4, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na COVID. Tumatawag kong aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabi niya kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. At naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver.
Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyong 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo? So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yung sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong mga kamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Nila namin sa ilang doktor, wala, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko, pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinigilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God. Hallelujah. Then, di ba, hiwalay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing 4. But nung nag-team building ka, nag-start tong Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yon, kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dalalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking pagdating ko talaga ng mamanas. Kasi hirap rin ako paano ko makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko, umiinom na ako ng mga dating Mayor Tubing Bitito. Pinag-uusapan ako ng pamilya kasi ako po ang bunso, ako po ang medyo madaldal, ako po ang medyo marunong makihalubilo sa tao. Kaya po tayo dito nakauwi, tuloy-tuloy na po tayo. Okay naman sa akin kasi sa Manila, grabe na ang traffic. Pag ako po'y nag-drive, kung wala tayong driver, ay ako'y grabe. I hate sobrang traffic. Kaya po tayo'y napauwi na dito. At nagpagawa tayo ng Dorotea Resort, yan. 3 swimming pool po yan, 4 na building. Yan, ang presyo po, hindi problema ang presyo, tayo lang. Mag-usap lang tayo, hindi po problema yan. At dito naman sa Cabangan West, andito tayo pinupuntahan tayo ng maraming tao para makatulong sa inyo. Kaya po, kung kayo man ay may problema, may asthma, may high blood, diabetes, may kidney failure, liver problem, meron po kayong arthritis, meron po kayong cholesterol, high cholesterol, may iba't ibang klaseng cancer, may nerve problem at iba pa, ay don't worry, as long as mabubuhay pa kayo ng at least 3 months, may pag-asa pa tayo by praying to the Lord, di ba? At ng time team at maging positive attitude with our amazing products at iba pa, ay marami po kaming magagawa para sa inyong lahat. Kailangan lang po commitment. Sabihin natin gastos lang, Doc Joey, yan. Bakit? Sa hospital ba walang gastos? Kayo po ba ay kung magpapagamot kayo laboratory, walang gastos? Mga gamot, walang gastos? Consultation, walang gastos? Lahat po yan may gastos. Pati pag namatay po kayo, may gastos. Diba? Pero ang tanong ko, gusto ba ninyo nasa bahay lang na kayo umiinom lang ng ating amazing products, hindi na kayo mapiperwisyo? Kasi pag na-hospital po kayo, unang-una malaki ang babayaran, pangalawa yung magbabantay, pangatlo po gastusin nila sa mga pagkain, sa mga gamot, sa pamasahe, ang dami-dami. Hindi pa kayo makatulog ng mahusay kasi nga po ay labas-pasok po ang mga atendan, ang mga nurses at iba pa sa inyong kwarto. Kaya po dito sa amin, iinom lang po kayo ng ating produkto para po kayo ay matulungan, di ba? Tuturuan po namin kayo at pag kayo po'y gumaling, babawiin po natin ang ginastos ninyo
may itong mag-stockies kayo, maging outlet, o even po sa referral incentive program natin. So yan po ang maganda dito sa amin mga minamahal kong kababayan. Kung nasaan man kayong lupalop ng Pilipinas, pwede po kayo na amin pong matutulungan dahil nga po ay wala nang imposible ngayon. Andiyan po ang mga courier, ang GNT, ang LBC, andiyan po ang GCash sa pwede kayong magbayad. Ang importante lang po, yung tatanggap ng produkto, anong pangalan, address, complete address, at tamang cellphone number. At sabihin ninyo sa akin ano ang inyong mga health concern para po namin matulungan kayo. May natulungan kami sa Masbate, hindi na makatayo. Nung uminom ating produkto, automatic, the following day nakatayo na, nakalakad na, nakakain na. Ganon din po yung sa dyan po sa ay natulungan din namin dyan po sa Camarinesor. Ganon din. Kahit po saan po kayo, walang problema. Basta sabihin lang ninyo sa akin ang inyong pangalan, ang inyong lugar, at inyong mga karamdaman para matulungan namin kayo ng tamang pamamaraan. Diba? So yan po ang magandang balita kay lahat ng gusto matulungan namin. Tomorrow pong umaga, andyan tayo sa Dorotea Resort and Spa, Barangay 18, Cabangan Purok 1, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. Sunday po yan. Monday, Tuesday, sa promo po natin, dito naman po tayo sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas, beside Mabel Passion, Legazpi City. Ang contact number ni Doc Joey, 0910-4482-598, 0910-4482-598, or 0917-853-8933, 0917-853-8933. At ang ating page, Doc Joey Bitito page. Doc, capital po, D-O-C Joey, G-O-E-Y Bitito, B-E-T-I-T, o follow po yan. Then, message. Okay. Ngayon po, sa akin naman Facebook, para yun po ang lagi kong hawak. Joey Bibon, B-I-B-O-N, Bitito, Doc Joey. Yan, okay, maliwanag. Yan po, and message. Follow po dyan, follow kasi pag add po ninyo ako, usually punong-puno na yon. Follow din message. Okay, maliwanag. Para matulungan ko po kayong lahat. Huwag na tayong negative. Wala kayong makukuha. Sa akin po, pag mag-positive kayo, marami akong maitutulong sa inyo. Hindi po ako politiko na maniniwala na maring totoo, maring hindi. Sa akin po, sinasabi ko po, totoo po yan. Maniwala kayo. Okay. Ang ating barometro, ang ating dakilang Panginoon. Hindi ko po sasabihin dakilang Panginoon kung hindi po totoo ang sinasabi ko. Iinom na tayo ng, kasi po, kanina pa nagtatrabaho. Inom ako 2 Miracle C. Okay. Tapos kanina pa ako nagtatrabaho. Itong Mega A, 2 na rin. Okay. Yan po, Miracle C sa cardiovascular, di ba? Na-cleansing din po yan. Nourishing, mayroon din po sa cardiovascular. Okay. Then, yung Mega A naman, mga super fruits cleansing. More on cleansing. Ang Multi-5, 5 klaseng mushroom para mapalakas ang ating mga organs, ang ating mga immune cells. Ang ating immune system. 2 rin po. Anim po. Bakit 6? Pwede naman 3. Kanina pa ako nagtatrabaho. Hindi ako nakapag-risk ngayon.
Okay, kaya po, marami mga pinunta na ako sa labas, may namili tayo pa. At yung inano ko pa yung opa sa ating bahay. Kaya po, very busy si Doc Joey. Liban sa mga pasyente kanina, di ba? So, hindi tayo nakapag-rest kahit kaunti kanina. Okay, kaya 6 lahat. Yan po'y amazing trio. Kung dadagdagan natin ang Mega 1, wala akong makita dito sa akin, ang Mega 1, maging amazing 4 na. Di ba? May ano ba yan ang Mega 1? Na yung ano, yan, kayong dalawa nire. Yan, ito sa akin si Miss Angel, napadabaw na ako. Diba? Nay, pagkilagyan ulit ng tubig. So, amazing 4 po ang ininom ko, bali 8. 2 Miracle C, 2 Mega, 2 Multiply, 2 Mega 1, 21 ingredients for overall health. Yan. So, may panlaban na po ako hanggang mamayang gabi. Diba? Kasi prevention is better than cure. Diba? Okay, naintindihan po ba ninyo? Prevention is better than cure. Okay. Mamaya ano mo ko niya ang binigay ni Tate Alfredo na Diana, pakwan. Yan, paborito kong pakwan. Binigyan na naman kayo na napakarami. Kasi may konting bisita tayo bukas, kahit lugaw lang handa natin. Di ba? Atin pong bibigyan sila ng pakwan tomorrow, di ba? So iyan po magandang balita ko sa inyong lahat. Kaya kung kanuman po ang inyong mga karamdaman, mag-text lang po kayo. Yung taga First District po bukas, libre rin po ang swimming diyan sa Dorotea. At magpapaano ko ng isang kawang lugaw na merong manok na halo. Di ba? Okay. Okay, at sa hapon naman, meron tayong pansit at puto. Di ba? Okay. At magsuswimming din kami mga guest ko sa itaas. So, lahat po ng libreng swimming sa baba at saka yung para sa 2 swimming pool, isang malaki doon po sa baba at saka isang maliit for ito po mga para sa mga bata, di ba? 2 po yan ay papaano natin lahat sa ating especially sa aking staff para po malinisang mabuti para pag swimming ay napakaganda. Mag-enjoy lang po tayo lahat, pero pag nag-swimming po tayo, maligo muna, may shower naman dun bago maligo. At yung mga babaeng meron pong menstruation, huwag na kayong maligo. Yung mga ano naman, huwag po tayong iihi sa swimming pool. Marami po tayong CR doon. Okay, maliwanag. At yung mga maliligo, bawal po yung nakapantalon. Short lang, shorts. Kung pwede, huwag pong maong, di ba? O yung mga babae, pwedeng shorts, pwede po ang bathing suit, pwedeng 2-piece. Yung mga lalaki, pwede pong shorts, di ba? Yung malinis, di ba? Para maganda naman, kasi swimming pool yan. Ay, hindi yan ordinaryo, di ba? Okay, maliwanag. So, yan po ang pag-uusap. Libre po ang swimming bukas. Wala pong bayad. Okay. So, lahat pong pwede po kayo magtanong sa aking cellphone number, di ba? Okay. So, yan po. Yan po ang ating may papangako ko sa inyo na tayo ay magtutulungan parate. Sa Manila raw, malakas ang ulan kanina. Dito sa ating sabi ko kanina, konti lang, thank you Lord, at hindi tayo di ba? Okay, kaya nga po ay tayo ay always mag-pray para tayo ay kasiyanawa ng ating Panginoon, di ba? Huwag po tayo yung magdadasal lang pag kailangan natin si Lord, di ba? No. Yan, di ba? Okay? Di ba? Okay, maliwanag. So, yan po magandang balita. So, lahat pong may mga once again, doon po tayo sa Dorotea Resort tomorrow, Sunday.
At Monday and Tuesday dito po tayo sa ating booking office dito po sa Barangay 1, Barangay 18, Cabangan West, in front Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Legazpi City. Yan. We are open alas 8 hanggang alas 6:30 ng gabi. At 50% po ang ating promo tomorrow po. 50% ang ating promo. Tomorrow hanggang Tuesday lang po yan. 3 days. 3 days na promo. At tayo din po tayo rin po ay nagpapasalamat unang-una sa dakilang Panginoon for my 71st birthday na still very very healthy, with good memory, mayroong wisdom to help people, at ginagawan lahat para matulungan lalong-lalo na ang mayroong mga karamdaman. Okay. At yung gusto rin pong kumita, tinutulungan po rin namin kayong lahat. Okay, maliwanag. Sana po ay kayo ay naniniwala sa atin sapagkat kayo po ang makikinabang. Yung hindi po naniniwala, hindi po kayo makikinabang sapagkat hindi po kayo naniniwala. O, di ba? Okay, hindi kayo naniniwala, paano kayo makikinabang? Di ba? So, iyan po ang ano. Sapagkat ngayon po, ang dami ng negatibong tao. Sa totoo lang, sa 10 ang negatibo, at least 5. Iyan po na ano ko, at least 5. At maraming tao ngayon, sa totoo lang, gusto lang tulungan ng tulungan. No, hindi ko nasabihin ng mga taong yan. Pero kung ikaw ay hindi ka matutulungan, kahit nga like, hindi. Ako po, pagbukas ko, halos lahat nilalike ko. Di ba? Bakit? Nagbukas na ako ng Facebook ko eh. Kaya nga, ako'y natutuwa na lang, sabi ko itong mga taong ito. Kaya, nako, bibira po naging successful. Naging successful na, mamaya hindi na successful. Kasi nga, may pagka-negatibo. Di ba? Pag negatibo ka, nakikita yan ng Panginoon Diyos. Di ba? Ako, 2019, tumakbo ako. Akala ko, hindi ko inuna ang Panginoon. Akala ko, panalo na, magtatap na chair, natalo. Diba? 22, 25, hindi ako tumakbo. Marami ang nag-convince sa akin. Kasi hinihintay ko kung gusto ng Panginoon Diyos at tumakbo ako. Paano ko malalaman? Doon sa mga nangyayari, senaryo, na maganda para sa taong bayan at magandang may ibig sabihin may kagustuhan Panginoon Diyos. Pero kung ipipilit ko ang buhay ko, dito na ako mas maganda pa. Okay, maliwanag. Ngayon nga, 3 kagad ang ang outlet natin. Inumpisan ko ulit natin ang outlet para matulungan maraming tao. Anywhere in the Philippines, pwede po kayong mag-outlet. Ako na po ang bahala sa inyo. Diba? Hindi kayo malulugi, walang lugi dito. Para lahat panalo. Pero may panalong konti, may panalong medyo malaki, merong mas malaki, merong pinakamalaki. Okay, maliwanag. Daig ang kita sa bangko ninyo. Ang bangko ninyo, pinapakita lang ninyo, may-ari ng bangko. Hindi po kayo. Okay, maliwanag. So sana po ay matulungan namin kayo sa inyong kalusugan in financially. Kailangan lang po makipag-ugnayan kayo kay Doc Joey Bitito. Ang birthday boy, starting tomorrow hanggang sa Monday and Tuesday. 17, 18, 19. 3 days birthday ni Doc Joey, ang amazing man ng Miracle Health Corporation ng amazing products. Diba? At ako'y nagpapasalamat ng marami ng taos-puso sa dakilang Panginoon. Thank you so much, Lord Jesus Christ. Hindi po kayong pwedeng mabayaran. Kahit ibigay ko man ang lahat ng serbisyo ko, hindi ko po kayo mababayaran dakilang Panginoong Jesucristo. Maraming salamat sa kaibuturin po ng aking puso. Kaya po itong simulang 71st birthday, ang gagawin ko po ay tumulong sa ating mga kababayan. Kung pagpapalain po ninyo ako,
taon-taon na mas higit pa ang tutulungan po natin. So kayo na po ang bahala, basta ako inaalay ko na po sa ating kababayan, lalong-lalo sa mga senior citizens, sa mga mahihirap, at of course to glorify ang ating Holy Father, ang ating the Son, God the Son, Jesus Christ, and the Holy Spirit, para po sila po ay mabigyan ng papuri, di ba? At yan po ang gagawin namin. Ako, si Ma'am Len, si Miss Angel, at ating mga outlet sa iba't ibang lugar para po makatulong ng marami sa ating mga kababayan. Kaya simula po tomorrow, diyan po tayo sa Dorotea Resort Ispa, libre ang swimming. At yung may mga coupon po, meron kayong free food packs. At meron din po tayo dyan na free lugaw sa umaga. Sa hapon naman po, yung may konti rin po tayong pansit at saka puto, di ba? At si Miss Janice Baraga may gagawin daw 3 lang na games, parang katuwaan, di ba? Para naman po ay hindi maging monotonous yung aming gagawin. At sa gabi naman, kami po yung mga kaunti nating ay kami naman po ay ng kaunting kasiyahan. Okay, sa lahat po ng nagmamahal sa akin, wala po akong hinihinging pabor sa inyo. Wala po akong birthday gift. Huwag po kayo sa akin magbibigay ng birthday gift. Ang akin lang pong pakiusap sa lahat po sa inyo, ipagdasal po ninyo ako. Number 1, na ako maging healthy, malayo sa aksidente. Number 2, na ako po ay bigyan ng wisdom ng Panginoon Diyos para sumidhi, mas laki, mapalawak ang aking pagtulong sa kapwa. Pangatlo po, na aking tututukan ng pagtulong sa mga senior citizens, sa mga the poorest of the poor. Na ako po, ang buhay ko dapat, iyan po ang gagawin kong serbisyo sa kanila, hindi po para sa akin. Okay po, maliwanag. Ngayon po, lahat ng mga bagay na ikakaganda ng aking mga kababayan, iyan po ang aking hinihiling sa ating dakilang Panginoong Hesukristo, para po ako maging instrumento sa kalusugan ng ating mga kababayan at makaginhawahan financially na kumita man lang kayo ng 2,000 up o 3,000 up one buwan, lalong-lalo sa ating mga outlet na kumita na mas malaki pa dyan, para po kayo ay yung maibsan ang paghihirap at doon naman sa iba ay marating ang mga pangarap sa buhay. Mayroon na po tayong programang gagawin dyan. Hindi po tayo mahirapan. Sister, Kagawad Juan Brescia Balunso. Maghanap ka lang dyan lahat may mga karamdaman. I-refer mo sa akin. Gawa tayo po ng proseso kung paano. Yung gusto naman po magnegosyo dyan, na gusto maging outlet, as low as 30,000 lang. Pwede na. Okay, para natin makatulong sa maraming tao, lalong-lalo sa bawat bayan. Iyan po ang gagawin ng inyong kaibigan, inyong kapatid na si Doc Joey Bitito, para marami tayong matulungan. Kung wala kang pera, hanapin natin ang pera. Magdasal tayo, positive attitude, and work at least 2 hours a day. Magtulungan tayo. Binigay ko na po sa inyo ang page natin, Doc Joey Bitito page, capital. I-follow na po ninyo dyan. Mag-message na kayo. Personal cellphone number, Facebook name ni Doc Joey Bitito, Joey Bibon, B-I-B-O-N, Bitito, Doc Joey, open close parenthesis, follow and message, di ba? At ano po ang gusto ninyong mangyari, sabihin ninyo para kayo ma-replyan ko kung ako po ay hindi busy. Okay, maliwanag. At meron tayong gagawin ng mga proseso para matulungan lahat. Okay, kaya sabi ko nga, more than 25 years na ako sa natural medicine. May higit ng 30 taon na ako nasa negosyo, 40 taon o mahigit pa. Diba? Kaya sa Manila, ako'y galing bumagsak. Nag-umpisa, bumagsak, umasinso, bumagsak, umasinso, bumagsak, at umasinso. Ngayon po, inaalay ko na para sa inyong aking buhay. Hindi ako politiko. Ang politiko, alam na ninyo. Bago po magburtuhan, ipapangako lahat, pati ang Mayong Volcano. Pero after election, ano nangyari?
maaring ang iba, totoo, pero ang iba, maaring hindi totoo. Ako po ang sinasabi ko, totoong totoo. Di ba? Wala naman ako pre-consultation sa akin. Kahit tatanungin mo ako, libre. Yung produkto natin, yun ang bibili ninyo. Meron tayong mga discount dyan. At later on, pwede kayong kumita, pwede ninyong mabawi. So wala pong problema. Ang problema lang po, kung kayo negative. Kaya kung negative ang isip, magdasal muna sa Panginoon. Pray muna, pray. Di ba? Ask for wisdom. Sabi nga ni Mr. Raul Hana nung siya nag-iihi ng dugo, binigyan siya ng gamot 7 days, hindi pa rin. Sobrang sakit, hindi na makatulog. Sabi niya, nagdasal siya sa Panginoong Hesukristo. Naghangad siya ng wisdom. Kaya pinapabayop siya, pinapapunta sa isang ospital. Pag dito po sa tapat namin, bigla siyang bumaba. Nagtaka yung kanyang wife. O, saan ka pupunta? Malayo pang pupunta natin. Eh sabi ni Mr. Roland, dito na lang tayo kay Doc Joey. O, instant. Within 24 hours, yung dugo, nawala po yan. Yung sobrang sakit, nawala. Ano pa nawala? Pati po yung kanyang yung kanya pong pagtulog niya. Nakatulog siya parang baby. Ngayon po yung kanyang asawa, ngayon po, acting treasurer na dyan po sa Kapitolyo. Nagkaroon ng frozen shoulder. Nung uminom natin produkto, gumaling din. O kaya po, pag may kausap si Mr. Raul Hana, pumunta na kayo kay Doktor, wag na kayo pumunta na kayo doon. Kasi nga po siya, high na high, na so imposible halos, ay naging posible. At natulungan siya ng Panginoon through us, na ginamit tayo sa kanyang kagalingan. O hindi naman ako kilala niya ni Mr. Raul Hana. O di ba, ngayon naging kaibigan na natin. Kasi bilib na bilib siya sa ating mga produkto. Okay, maliwanag. So ngayon po ay 12 minutes na lang bago po matapos ang ating programa. Magti-testimonial na po tayo. Testimonial na. Andyan po yung ating mga magigiting na mga technical sa PBNDCGB. Huwag po kayong lilipat. Magti-testimonies na po. Kasi po kami magpe-prepare na papunta po sa Dorotea Resort Spa. Kasi marami po kaming gagawin bukas. Diyan po sa Dorotea Resort Spa. Umaga po, pwede kayong pre-consultation dyan. At dyan po, so may mga discount card na ay buy one, take one or 50% discount. At yung wala pang mga matatagal na ang inyong discount card, pwede po kayo dyan i-update namin as low as 1,500. At the same time po, yung mga may coupon po for food packs, umaga hanggang hapon po yan. Diyan po, nagkapirang barangay po yan. Yung mga hindi po mabibigyan sa ngayon, pasensya na po kayo. Hindi naman po bilyonaryo si Doc Joey. Okay, pasensya na kayo. Pagdasalan po natin na tayo umasinso, tayo pagpalayan ng Panginoon na sobra-sobra para po next year, baka mas marami ang kaya dapat libo-libo ng tao ang ating mabigyan ng biyaya. Sapagkat ang aking pong paniniwala, ang ginagawa natin ito po to glorify our dear Lord in heaven, in the universe, na si ating minamahal na si Jesus Christ. So sa inyo rin po mga tagahanga ko, mga ating pong mga natulungan nito, yung gusto pang matulungan, maraming salamat po sa inyo sa walang sawa ninyong pagtangkilik sa aming produkto, sa inyong paniniwala sa amin, sa inyong pong mga prayers. I need more prayers para po sa aking good health, sa aking pong lakas ng pangangatawan, na ako'y parati pong healthy, hindi tayo, safe tayo sa mga untoward accidents, at saka wisdom na ibibigay sa atin ng dakilang Panginoon. Na ang aking pong prayers ay kailangan lahat ng pumunta sa atin dito ay mabigyan ng magandang kalusugan. At yung namang gusto pong mag-stockies, maging outlet, ay sila po ay kumita, maabot mga pangarap sa buhay, at marami rin pong matutulungan. So don't go away. Magkakaroon na po tayo ng mga testimonial. Maraming salamat. See you tomorrow po, dyan po sa Dorotea Resort and Spa. Sa Monday and Tuesday naman po dito sa ating booking office sa Barangay 18, Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, beside Mabel Passion, Legazpi City. Cellphone number 0910-44-82598, 0910-44-82598.
0917-82598 or 0917-853-8933, 0917-853-8933, at ang aking Facebook account, Joey Bibon Bitito or Doc Joey, open, close parenthesis, then follow and message, and of course ang ating page, capital Doc Joey Bitito. Kailangan natin i-follow and mag-message. Maraming salamat. Thank you so much for the birthday greetings starting tomorrow hanggang po Tuesday. Maraming salamat. Magandang gabi. God bless everyone. Good health and we love you all. Thank you so much, Lord. Magandang umaga. Umaga po sa inyo. Okay. Ako po si Corazon, ako na taga-Banyan. Nagpunta ako kay Doc dito for dahil sa mayroon akong rashes at saka nababog yung ulo ko. So, may sugar ka ba? At high sugar pa ako. High sugar. Tapos, sabi sa akin, opera na ko ta. Sa ospital, Hospital. sabi na lang ka. Oo. Hindi na nabagok so ano ko sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Doc dito parang dinisan-dis sa iya kung anong marayon. Kaya di pa irma kong sa loob ng 2 semana, 2 linggo. 2 linggo at saka yung Amazing juice, amazing pork, missing for at saka ano, amazing juice, amazing coffee. missing kobe. Opo. Yan. At saka sa loob ng 2 semana, naraya ko, wala nang rasis. At saka nag-abil pa ako ng sabon, ng kape. Opo. Oh. Salamat sa Panginoon sa Galing ka. napagaling ako at wala na akong ano. So rasis mo nanay, nawala na talaga. Nagralaya na Oh, baga. wala na. Tapos yung sugar mo, nagpa-laboratory normal, 110. Okay, so Nagpapunta ko almost, kanina. opo. Yun sa dinere. Okay. 110 na lang. Okay, so almost normal. Opo. Kaya nagpunta Maganda. naman ako kung ano ang maraming pag-maintain ko. Opo. Pwede po yan na maintain ka na lang. Yung po sa amazing po, ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, 4 na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang natin 1 mega once sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang paggaling mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na ng Kaya nagbawasan nga, mo. maski ako maray na, punta rin pa rin ako dito. Yes, kaya lang kasi maintenance. Oo, maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo nanay? 78 na. Oh, Sa January, 78 na. 79 na. Wala Oh, man akong maintenance kasi. Oh, January Ngayon lang ako 79 na nangyari si ito. nanay. Walang Kaya nga. maintenance. Ngayon po ay dahil po sa Amazing po, gumaling yung kanyang process. Grabe. Yung Nagralaya sugar namin. niya, nag-normalize. Pagkatapos na bagok mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Uy, ito nga Ayaw. nabagong pa. Yan ang bagok sa iyo. Kaya nagpapasalamat si nanay. Unang-una kay Lord Jesus Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ka. Napakinggan ko nga sa radyo. Kaya Opo. sabi ko, makagamot akong kwarta. Pupunta ko dito. Opo, kaya nangyari kayo, na po nangyari yan. na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Mayroon nag-send sa akin si, yung kabarkada ko. Saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo. Siya ay mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero sa nagkakain siya ng marara. Nagkakape. Oo, anong marara? Sa Oh, di ba? Yung amazing problem. Oo. So masasabi mo po nanay na ito may rekomenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din. Yung lahat ng mga nakikinig na may mga karamdaman, pwede mong i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng ating amazing po. Sasabihan ko si, huwag ng pangalan. Awag ng pangalan. Sasabihan ko siya na pumunta kami. Yes, pwede mong samahan. Oo. So, Samahan yung, ko siya. ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman,
mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo. Amazing po na galing sa Amerika, sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, nagtulungan ng produktong ito na gumaling ang kanyang mga kate-kate, yung rashes niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your, Assistant. at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon, ay, 79 na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parate, God first. Ilagay mo nga nanay ang kamay mo ganun. God first. God first. Again, love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then, success. Success, ganyan. Success. Kaya successful kang gumaling ka na. Gumaling. Okay, maliwanag. So maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming Sana salamat. makatulong din po kami sa inyong pangangailangan. Thank you. Salamat. Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan.